Hello, nakapagbayad na tayo ng um, order of payment ni Scarlet Sky sa Land Bank. Normally, I would prefer to pay sa Land Bank kasi mas mabilis. So picturean nyo lang yung order of picturean nyo lang yung bank deposit slip, tapos i-attach nyo lang, i-email nyo, then i-attach nyo, send nyo sa FDAC. Mas mabilis po kasi siya kaysa gumamit kayo ng banknet. So ngayon, isasabit na po natin yung proof of payment ni Scarlet Sky. So ito, may ginawa na. I-attach ko lang yung files. So, normally, i-send nyo lang siya sa FDAC at fda.gov.ph, and then ito yung letterhead nyo, lagay nyo lang doon na yung order of payment number, tapos i-attach nyo lang. So, i-attach lang natin. So, attach lang, and then send. So, na-send na natin. So, nandito na siya. Message sent. So, nasa message sent na siya. So, next na lang is antayin na lang natin kung yung respond ni FDA. Normally yan, i-verify nila. Pagka-verify nila, dadaan yan sa quality assurance, parang ganun term nila, hanggang sa dadaan yan sa pinaka-director, and then hopefully ma-approve. Okay? So, na-send na natin. So, yun, antay na lang natin yung iba. So, magkano bang binayaran para sa cost application ng FDA LTO as cosmetic trader ni Scarlet Sky Cosmetics and Skincare Products Trading? So, normally, kapag ang in-applyan mo ay FDA LTO as cosmetic trader, as cosmetic distributor, importer, exporter, normal ang binabayaran lang po sa FDA application fee is 3,000 pesos, pero yung meron ditong 30 pesos. I think ito yung para dun sa charges ata, so kasama yun. So 3,030 sabi na lang natin, and then for cosmetic manufacturer naman, ang binabayaran doon ay 6,000 pesos. So, ang sinasuggest ko is normally, mas maganda sa land bank na kayo magbayad kasi mas mabilis. So, yung payment slip lang ninyo, i-email lang ninyo sa parang ginawa kanina. Okay, so again, ang babayaran lang natin for cosmetic trader ay 3,030 pesos. Tapos, pag cosmetic manufacturer, 6,000 pesos. Pagdating naman sa mga details kung anong ilalagay nyo, so yung babayaran nyo sa land bank, sa on-call payment slip nila, dalhin nyo lang yung order of payment. Doon sa order of payment ninyo, ilalagay nyo dito yung reference number 1. Ito yung reference number 1. Yan yung order of payment number na nandun sa order of payment ninyo. Then ito yung bank account ng FDA pagdating sa cosmetics. So iba din yung bank account ng FDA pagdating sa drugs. So sa cosmetics, ito yun. And then yung reference number 2, ito po yung name nung company, name ng business. And then hindi na kailangan ng reference number 3. Tapos yung amount, and then yung name ng pagbabayaran ninyo, kung sino yung beneficiary, which is FDA Cosmetics. Tapos nilalagay na lang dito kung sino yung nag-deposit, yung nagbayad. Okay, malab. And then, click nyo lang yung cash. So, cash nyo na lang. And then, magkakaroon naman ng bank validation yan. So, importante ito. Okay, tapos ito yung i-email ninyo. So, pag-check natin ng e-portal ni Scarlet Sky, pag login natin, makikita nyo na dito yung status ng kanyang FDA application. So, nakalagay na dito ay LTO evaluation.
So, under evaluation na yung kanyang FDA application as cosmetic trader. So, hopefully, within 4 days, within 3 days, ma-approve na siya. Yun ang target natin. So ano bang mangyayari after pag ma-approve? Pag ma-approve, ang gagawin is isusurrender na namin kay Scarlet Sky yung kanyang email address na ginawa namin na for FDA purposes only, kasama din yung password ng email niya. At the same time, isusurrender din sa kanya yung FDA user account e-portal niya, kasama din yung password. So nasa kanya na kung papalitan niya lahat yung password, which is we suggest na palitan niya lahat ng password para wala na kaming access doon sa kanyang email account, which is yan naman ang ginagawa namin. And then yung kanyang e-portal, pwede niyang papalitan ang password. Gagawa lang siya ng letter sa FDA na ipapanotarize niya na pinapalitan niya yung password ng kanyang FDA user account. Again, for safety din ni Scarlet Sky yan. So yan ang aming advice sa lahat ng mga inaayusan namin ng FDA, lahat ng ina-assist namin sa pag-application ng FDA. So, ganun lang dapat. Kailangan kayong may-ari ng FDA LTO na company nyo, kayo dapat ang may hawak ng user account nyo, ng e-portal account nyo, ng password, pati yung email address na ginamit nyo sa pag-apply ng FDA at yung password. Very important din po yung email kasi dyan lahat nagre-respond sa FDA. So again, kung kayo man ay kumuha ng consultant para gawin ng FDA nyo, please demand for your email address and password, and for your e-portal account, FDA e-portal user account and password. Demand nyo, hingin nyo yun. Karapatan nyong hingin ang inyong mga accounts, user account at mga password. Right nyo yun, hindi po pwedeng i-withheld yun sa inyo. Kailangan sa inyo dapat yun mapunta, lalo kung cosmetic trader kayo at later on gusto nyong mag-ayos ng product notification, kasi allowed naman ang cosmetic trader at ang cosmetic manufacturer to do product notification. Demand your user account and password. Kasi maaaring gamitin ito ng mga ibang nagko-consultancy yung inyong user account FDA portal para mag-notify ng mga ibang products na hindi naman sa inyo. So medyo risky. Kapag nagka-problema yung produktong yun, damay-damay po kayo. So tendency, may pananagutan kayo sa FDA, maaari kayong maaring ma-revoke yung LTO nyo, matanggal yung LTO ninyo. So sayang naman. Again, hingin ninyo, karapatan nyong hingin ang inyong FDA user account and password plus yung email ninyo na ginamit sa FDA and the password. So, going back dun sa application na para kay Scarlet Sky Cosmetics and Skincare Products. So, medyo natagalan lang. I think the reason would be, medyo nag-busy kasi ang aminado naman ng FDA, naging busy sila dahil doon sa vaccine ng COVID. Lahat ng inspector sinabi nila na loaded sila ng trabaho dahil nakatutok ang media, nakatutok ang buong Pilipinas sa FDA para dun sa COVID vaccine. So medyo natagan, so nagkaroon sila ng maraming logs sa mga trabaho nila kasi nagpatong-patong. So medyo natagalan po nag-respond ang FDA via email. So ito nakabukas ngayon ang email address ni Scarlet Sky Cosmetics and Skincare Products. So January 27, kung papansin nyo, January 27, so at 12:36 AM, nag-email sila ang FDA ng nakalagay dito is your application has been evaluated
accepted and for checking. Yan ang nakalagay. Okay? And then, nag-message ulit sila ng anong date ba to? Palitin lang natin. Nag-message ulit sila ng January 27 at 10:07 a.m. Okay, go. 12:36. Okay, 12:36. Tapos 10:07 a.m. So, ang nilagay naman nila ngayon is your application has been checked and final recommendation. So, mabilis na dito yung mabilis ng FDA. Once kasi na nag-message si FDA sa'yo na upon checking and nakalagay ito sa upon evaluated and checking, expect mo na within the day or within 2 days lalabas yung result. So, for final recommendation, and then January 27 to 11:23 a.m. nag-message ulit ang FDA. Ang nakalagay naman dito is your application has been quality assured. It is now for the final decision of the center director. Okay? And then January 27 again, ang date is ang time is 12:42 p.m. So nag-message ulit ang FDA. Congratulations, your application has been approved. We will mail your application to the address indicated on the owner's mailing address. So, meron din silang rate. So, again, mabilis po ang FDA kumilos. So lalo pagkuha ng FDA cosmetic trader. So, mabilis lang po. So, approve na po siya. So, ang antay na lang natin is kung kailan i-mail ni FDA ang hard copy nung LTO, FDA LTO. So normally, since ang area ni Scarlett Cosmetics ay Makati, I think within 3 weeks or a month marireceive niya na. Ang isa namang option ni Scarlett Sky, kung open ang FDA, within 10 days pwede niyong kunin ang inyong copy, hard copy sa FDA head office sa Alabang, Muntinlupa. Kung nag-accept sila ng walk-in. So, pwede nyo pong kunin doon. Tapos, after that kasi, kapag ang area nyo as provinces, after 10 days, ipapadala ni FDA head office doon sa FDA regional office sa inyong lugar. So, minsan, hindi na nakakarating sa inyo, kukunin nyo mismo doon sa regional offices ng FDA sa lugar ninyo, kung saang region man kayo. Doon nyo kukunin. So, sa case naman ng Metro Manila, ipapadala to ng FDA pero normally abutin ng 3 weeks to 4 weeks. 3 weeks to 1 month. So, marireceive na to ni Scarlett Sky. But then, kahit wala ka namang hard copy, still FDA approved ka naman na. So, pwede ka ring mag-email sa kanila, sa FDA, na nagre-request ka ng soft copy ng FDA LTO mo. So, pag na-receive, nag-respond sa'yo, i-send nila sa yung soft copy, pwede mong i-print, pwede mo nang i-display. So, kung in the assumption na hindi pa na napapadala sa inyo at wala ka pa rin soft copy, malalaman mo kung kailan ang validity ng application mo, nung validity nung LTO mo. So, nung sinabi sa yung congratulations, itong email na to, January 27, so from January 27 hanggang valid yung FDA mo ng January 27, 2021 at mag-expire yan ng January 27 or 26, 2022. So, 1 year lang naman yan. So, again, congratulations kay Miss Rose Ann Bonifacio, FDA LTO Cosmetic Trader approved ka na. So, ngayon, after this, titignan naman natin yung status ng kanyang e-portal. So, pupunta lang tayo sa kanyang e-portal. So, puntahan natin ang kanyang e-portal. So, ito yung e-portal ni Rose Ann, ni Scarlett Sky. So, titignan natin yung participated. Makikita natin yung status. So dito, makikita nyo dito, ito yung application niya. So, nakalagay doon, mailing. Ibig sabihin, approve na, imi-mail na lang ni FDA yung hard copy ng kanyang
FDA. Taas ko lang to. Ayan. So, bubuksan natin. Open natin. So, ayan na. So, mailing. Nakalagay dito, mailing. So, again, congratulations to Scarlet Sky Cosmetics and Skincare Products Trading for FDA approved LTO as cosmetic trader. So kung may mga tanong po kayo, pwede po ninyong mag-message, mag-comment lang po kayo sa comment section sa YouTube. Okay? Again, hopefully kaya nyo nang mag-apply ng sarili nyong FDA cosmetic FDA LTO as cosmetic trader or distributor. Madali lang siyang sundan. Kung manufacturer naman, pwede din, pero medyo mahirap lang ang dokumento nyo. Okay, again, thank you.